Na, sipak may ka nga pagsa hindi mo uli. Hinahin na kay ba anak lugod mahulog nga nagukol pag kinatingkatin na yung manunulay ka orar mong guol. Hinahin na ba mahulog. Hala, tabok. Hinahin. Bailog mahulog. Hala. Ayun ko, mahulog akong trabaho. Mahulog. At perestihong ka, mapipiangat yung trabaho. Orar hanggang panulay ka pagsikari, lugod yan hai mo. Inanul ka na naman Susan, wala ka na naman adalumamon. So puro mo lang pag ninakimbot ng baga-baga natin si Multis na nga manunulay ka. Alakaw nito kaon para di niya yung puno. Sumakatim utak na lurong-lurong ka. Ayaw ito pag sinuga ito ka, baga-baga ka na isdat yung si Multis si Marong ka. Kaon nito kaon. Kaon nito Susan kaon nga manunulay kaon. Ada, wakil, pasakya ko, pasakya nga takalbiga, pasakya, ngod pag binaktas, pag hinahinay, ha, agay nga, berti nga tinahay nga naulog dugo ako. Ay, pag minadari nga manunulay ka, kayo di madali, hinahinay lang manunulay, mahulog nga, yung trabaho, hinahinay, si marong ka, hinahinay ka ba mahulog, takbunay-bunay nga manunulay ka, hinahinay, at nga si marong kang utilak lang mahulog. Pero naman katuig ngayon anak ng Bornok. Dua na katuig, kaya mawapik dako na. Ano niya maarak mag-alangan ba? Huwag kung makatulad itong lisyo, manunulay ka, anong tamaan mo rin pagawas. Yung papalutoy, mawapik ka maaram ka nga manunulay ka. Kaya baga may manika, o tatampaluhon ko na kung buhay pa nga manunulay na. Aga, di rin maninitaw ng anak na rin. Oo, nabibirik matulong manunulay. Oo, lahit ito. Tatampalo ko nabibirik. Di rin tawad ng anak manunulay ka. Pahoy ito, pahoy ng anak manunulay. Upaya, turo, upaya. Nabirik ka manunulay. Nabirik. Tuhaya, ito ulo, nabirik. Ararat luyo. Marang kahit mag-ayos. Upaya. Di rin. Baliktad lagi. Parada ako. Nasabot na manunulay ka. Tada ako lang yung anak ni kanasa alaga sugar ito hag manunulay ito alam na uli na taban ay uli kang karabot na bubot at nga manunulay ka sa lugar pag sinurso mo kakalsadahan.